Nakapagal na rin. Dapat din naman mag-abot dito sa laong. Kaya nga eh. Hindi din, may maaabot ka. Dito ka lang. Dito na sa ano yan. Mahangin lang pero wala pang ulan. Mahangin lang, wala namang ulan. Sa ibang lugar siguro umuulan eh. Nagkairehit na pati ko ka. Alsa-alsa. At nabulis pa lang. Kain na naman ko. Isip na. Alsa na nagagabat na. Katulad ka no? Ano yun, tibigas? Iyo. CR ko kaya bigla ganang kong tubig. Iinit na yan. Maggabat na kanina. Tatay iba na yung dagit ko lang mabawas. Iyo. Parang nga, para karawin ko na si Manong. Puro. Sa ina, yaraw dyan sa laog. Iyo. Sa room lang isa lang. Nagkakahon. Tapos talaga na nabahan. Tikarapluban ko lang sa akin. Ay, ito pa rin. Atong gae, hindi. Ang sarap pag... Nasa laog na ang ano, tubig ano? Iyo na. Ito na mga Hindi yun ba sa laog? Kulay, galikit na lang oh. Kaya alis sa frigidaire, kapaalis ako. Ayan sa sila ano. Kami nga nakahanda naman ng papatungan ng rep. Wala kita sa iyo, kahalang taong yan, kailangan siya. Yung nga ni. Pagsanot mo pati din sa iyo, doon na yung tayo no. Frigidaire ko na, ako ito na dahil masakat na. Isay? Kanina ang tubig. Kaya alis naman sa akin yun. Nagbaliw si ano pa lang ano pa lang. Nagbaliw na si tubig yan. Nagbaliw na si tubig. Sino kinina, hindi yan pala siya ano. Hindi pa wala pa yung ano pa lang. Ano pa. Ano pa tao pa lang yan ha? Ano, dahil na magsakat yan nung video. Hindi, masakat pa ako daw. Ano pala, hindi. Hindi ko dikita. Diyos ko, ano na pa lang dyan? Una ko nga po, ano lang, yung nga ni Ate Frost, di ba, bibili-bili pa kami, upa pa kami. Uy, mahiling hingaya. Ang problema ko naman. Sa rakatan na sindang gamit. Si ano na, tutulong na kami sa linis. Hindi pa dapat na ilot nila. At zero. Nga. Ay, sa iyo ilalaaw. Ito lang ano. Hanggang saan ma? Kapaka-paka, baka may matisod ka dyan ha. May ulan ba ma? O hangin lang? Oh my goodness.
Uy. Mila. Let's wait. Pas. Mila ka. Pabida. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na yung mga kasama. Asa yung pabida mo na? Yung kartano mo, yung styro. Styro mo dito sa pabida mo. Huwag may bangka. Daryl, Daryl, sabi dahil makuapo mo, malangoy ako lo, lala. Nagpundo. Ano sabi? Kukunin niya kayo ano eh, styro. Ito. Ayun na.
Lumayan! Ito, sa may bahay na ano. Ito, sa bahay na Francis. Asteng! Ay, sakay na kayo dyan. Ay, dumano, maganda duman. Abo. Lunod yan dyan, lunod. Maganda duman. Ano? Oo. Dito ba? Oh, di ba? Yeah. Tumataob eh. Di marunong sila yung lumangoy eh, malulunod. Di ba primo? Ito pala ang iniiyak niya, no? Mga anak niya. Noy, ano naman, primo? Lugbo naman. Lugbo na. Ano naman yung si primo? Hindi mo si Paon. Palugbo mo ye, si primo. Yan. Yung sabi na, paunti-unti lang yun. Oh. Paunti-unti lang si primo. Kuya, ate, maglukso naman, kuya. May tiles dyan. Maganda pag umuulan. Lukso naman, Noy! Lukso naman, Noy! Dito! Okay, ano kayo? Kayo ni Primo. Ay! Okay, kayo. Kaya pa naiyak. Kasali! Ay, di kasali si Gina. Nay, baka mo na danay.
Walang tulakan na, walang tulakan. Hindi oh. Parang malinaw lang ah. Langsa. Lubog mo na tayo tinunay! Lubog mo na. Ay! Kuya! Di ba kasi kuya? Uy, pumapasok yung tubig ko, pumapasok. Ah, di ka naman nakalubog. Suot mo. Para hindi mabubog. Hindi naman pa si Primo. Kada nga lang kulang si Gian. Nailaw ka na dyan sa styrofoam. Ilang saya. Yes! Ayan ang big. Hindi na ako din. Tulutong tuwa. Ay, parang ano. Yeah! Ay kuya! Dahil na dito na. Picture, picture. Ada. Diyan, Asa na? kita kami diyan picture. Dan ay diyan. Ah, ganito. Asan yung salat na? Sila. Dali ba? Ay, putak mo. Ada na, go! Tama na yan, Kairi! Ay, nababa. Sandal, nababa. O, primo din yan, primo. Ah, si primo. Kaya picture no. Wagi! Yan, lagi niyan. Diyan! Ano gani? Iligig din. Ah, si primo dahil na picture na tali. Di ka primo! Wagi dabi, wagi. Yan, picture yan. picture. Smile, smile! Yan! Hindi hiling! Mga batang gaw-gaw. Guys, ano pa diyan? Yeah! Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin. Dahil minsan lang sila bata. Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Tumulan, maganda. Lakad-lakad lang siya. Yan, basta ano. Lumulublob na siya kanina eh. Baka di ka na makakakat yan. Yan, di ka niya pag-gusto ha. Baka Yan. tumaob ka.